Hi guys, kumusta naman mo? Kumusta na ko? Anyway, for those who are new in my channel, I am dookiexave, a dentist, a content creator, and a proud Cebuano foodie. So let me bring you to a gastronomic experience for you to experience Cebu and its rich food culture. And karon na ako ngani sa Nustar, sa the mall sa Nustar. Actually karon naasa ko ngani sa ilahang FoodHall. So yes, if ever ganaho mo nga mahal jud kayo sa Nustar, dili mo baka afford. But actually, they have a FoodHall here, mga food court good, na naarasad jud ang tanan. So let me flip it out para makita mo kung sa niya makitaan ngani. So here, actually na Goncha, na Paidong, na Jose Filipino's Kitchen, na sa Cebu's Lechon Belly. But actually, I am here because naasad ngani ang New York's Buffalo Brands. So if ever you thought chicken rin na nila, di nila chicken na nila, naasad sila burgers. So actually, they just launched 3 new burgers as like cheesy burger, Smoky BBQ burger, ug ang honey garlic burger. Right, Miss Rogeline? Okay. Sa burgers, so usually bestseller na to ang classic buffalo sir. classic buffalo. Okay. Nasa dahil mga sir. Nasa ito yung mga beef. Beef. Oh, nato beef ka burger? Yes sir na. O say beef burger, nara kaning, o say beef burger na to, kaning. Namay concert ka na burger na Angus burger. Namoy Angus burger o Beef na burger. for beef nga burger. Okay. Wala lang diya sir. Sige lang, it's okay. So yeah, that's it. So muna, nasa burger, nasa even hot dogs, nasa chicken nuggets also. So nara ko na zoom in, nasa even carbonara, Hungarian meals. And actually, kung na-slideshow in which ako i-share later, nasa sulay waffles. And of course, nasa sulay iced coffee. And their coffee is pretty affordable. Ilang Americano, galis only 89. Vanilla, dark mocha, and hazelnut 139. And actually, if ever gali, you would order their combo, ilang waffle mo, add na lang 29, and you will have your iced coffee already. Sakto ba, Miss Rogeline? Di ba? Sakto na ako pagka-sort. Okay, so ari mga unata, and na to ang orders ni So I'll just itemize it first. So what we ordered here is their cheesy so what we ordered is their cheesy burger. So of course, it's a chicken burger. Baga jud kayo siya. Here. Baga jud kayo siya. And grabe jud siya pa-cheesy. So sakto yung cheesy burger siya. Kung hindi kayo siya so cheesy burger, pero kani siya cheesy burger jud siya. Diba? And of course, it comes with the fries. So, iyahang meal with the fries and the drinks, normally it's at 308. Pero mo add ka og 44 pesos para ma-upsize na imuhang fries. So, imuhang drinks na yung kay of course, kinahanglan jud ka og fries and drinks nga nagko, no? Basta mo kaon ka og burger. So, that's it. But yeah, I ordered them. Don't talk when your mouth is full. So, aside sa ilang cheesy burger, nasa doha ka buok niyo also. Mauna ang Smoky BBQ burger pag ilahang honey garlic burger. So, all of them are usually same at 308, then plus 44 ka. Kung mo upsize ka sa imong burger and kasi imong fries at imong drinks, okay? Then also, if ever, di ba, nsulti ko nga ni ko, kaya dito mo kaon sa ilahang chicken wings for a change. So aside sa ilang burger, they also have waffles. So actually, ilang waffles, pwede sa di mo siya magamit sa dessert. Dessert yun. Oo, okay. Ilang waffles, di ba kalaban ko sa akong paligo, no? Ilang waffles na asiyay chocolate waffle, Bavarian Waffle. So chocolate and Bavarian Waffle, which is at 49 pesos only. So mura na sa siya og dessert kay ano siya, chocolate man siya. Dito no, yours kung Bavarian yung ano? Mas chocolate, yun ang chocolate. Mas naman ito ang chocolate. Mo ko labay ka kaya. Pero, if ever you are nalahan na sa jud kamukha on here, sa waffle lang yun siya. Nasa sila Sunrise Waffle, which is at 89. So, cheese siya. Cheese, sa matingali siya. No, cheese, egg, and ham. Oh, mas yung disal. So, cheese, egg, and ham at 89 pesos na siya sud sa waffle. So, di ba, pwede na siya ma-breakfast. Sunrise siya. So, normally, kani siya 49, kani siya 89, and it comes already sakto ba? Tama lagi. It comes already 49 siya o 89 niya mo add ka gamay lang for an Americano. So, kung gana kag Americano, sakto lagi. Kung yung naday ang Iced Americano adto nga price di ay oy. Pero mo add ka og 29 kung ganahan ka di kaganahan og Iced Americano because they also have dark mocha, hazelnut, or vanilla. So, mo na to siya ang presyo di ay, pero mo add lang ka og 29 kung ganahan ka, di ka gusto Iced Americano. Di ba? Grabe nakasulit. So, ako i-open para ninyo. Di ba? So, di ba ako nang kanon, no? Yeah. So, ako nang kanon. Kaya sunrise man siya.
Sunrise Waffle. So, saan siyang kaon? Sunrise Waffle. Laban na. After the Sunrise Waffle, ulit na mukha sa tuwang chicken. Ha? Ato sang abihan nato ang ninong sa ako. Hindi ko kahit storya. Wala ay kuan. So anyway, then again, kaning the mall, so then again, kaning FoodHall sa the mall na siya sa third level. So nasa kinatasan sa mall nga side or sa mall area. Siya ang pinakataas. So, sa kalamungan niya, tingin ipakita na ako nga. Together with it, nasa sila time zone and other nga lain. Immediately across niya, naa siya lechon belly. For naagi-rice sa dyan here, of course. Pero, yun is a good option. Hindi ko kaabis ako di ba, bugo naman na tear here. Mabasa ta tear here. Or na. So, dahil lechon belly across na mo, so nagka-omig burger, ang tatma na mo, nagka-og lechon. Wala, suya ko gamay actually. Pero, di ko masuya because nabutong niya bitaw ko atong Sunrise Waffles. Pero of course, mukhaon ta sila hang cheesy, overly cheesy nga burger. And happy kay sila kay mag-isod man mahugas nga nito. Kung di ka ganahan mahugawan, of course, nasa sila gloves. Pero no mata sa single-use plastic ideally, no? Pero lisod man ihugas na for the content, hindi nag-gloves sa lunch ko. Para kabalo na bunga rin, plastic on here. Sama sa plastic yung mga friends. In fairness ako siya, no? Hindi namin mag-diction. Nabit ako paano mag-diction after for mag-hila ko dili na. Yung mga one-third na ako nakaubusog na ko. So, sige, makahalat ako ha. Laban na. Okay, so that's it guys. So kita na mo sa try nga ni sa New York Buffalo Wings. Probably mo balik ko nga ni to try other stalls nga ni sa FoodHall. So mauna siyang if ever mo mo og Nustar, if ever you want for affordable option, anhilangin mo sa FoodHall nga ni sa Nustar is the third floor, pinakataas again, na fave pangaduaanan sa mga bata. So again, this is dookiexave, always reminding you to eat in proper proportions, brush your teeth after eating, and just keep smiling. Bye-bye!